Haharap ngayon sa kasong direct assault ang isang lalaki na tiga-barangay Pagsanhan Sur, Bado, Ilocos Norte na si Emerson Kaingitan, isang magsasaka, 34 na taong gulang dahil umano sa pagsuntok niya sa kanyang pinsan at ang barangay chairman ng nasabing lugar na si Punong Barangay Antonio Talub. Kwento ni Punong Barangay Talub ay aayusin sana nila ang gusot ng magpinsan kasama ang mga pulisya, pero noong papunta na si Kaingitan sa barangay hall, biglang tumakbo at iniligaw pa niya ang mga miyembro ng pulisya at biglang sumulpot ang sospek at biglang pinagsusuntok ang punong barangay at pinagsisipapan niya ang 13 gulang na anak ni Punong Barangay Talub. Natutulog ako noon nang tumawag si Sir Alpalo sa akin na sinasabi nila na may aayusin kami doon sa barangay namin. Magpinsan yun, nag-aaway kasi sila. Yung suspect kasi nung unang pumunta sila doon sa barangay daw namin, hindi niya naayos dahil tumakbo. Yun nga, yung si Emerson. Ngayon, nang umuwi na sila, may tumawag na naman kasi nandun na naman yung suspect na nanggugulo. Pinuntahan uli yung barangay Tanod. Tapos ang nangyari, tinawagan ako ni Sir Agpalo. Sabi niya, Kap, ayusin natin yung gusot na para maayos na. Ngayon, nung papunta na sila, nakita ko yung suspect doon. Sabi ko, wag ka nang kasing tatakbo para ako nang bahala sa mga tayo nang hindi ka aanuhin. Basta ayusin na natin to, sabi ko. Sir. Then, pagkakuan nila, nung dumating na yung pulis, tumakbo ulit siya. Tapos, di ko na rin nakuan yun. Tapos lumabas siya doon sa medyo malapit, tapos ginano niya yung mga pulis. Kinawayan yung mga pulis, tapos diretso siya. Tapos nailigaw niya yung mga pulis. Ligaw niyang ganun. Nakainom ba siya? Opo. Tapos nung kwan na, bigla siyang sumulpot doon. Pumunta siya doon na kinumpronta niya ako. Tapos sinuntok niya lang ako bigla. Kala niya siguro baka ako tumawag sa mga pulis. Pero awatin ko talaga sila nung kwan kasi pinuntahan niya uli yung kwan. Baka ganun nga, sir, kasi sinuntok niya na. Una, tinulak-tulak niya ako. Tapos sinuntok niya. Yung best po? 2 beses, sir. Di tumama yung isa, ito lang tumama. Kasi nung nahawa, may nakumawak kasi sa akin, kaya di ako nakakuha. Ganun ko lang konti, pero tinamaan pa rin ako. Pati yung anak ko, nasa likod ko. Siyempre, inaalalayan din ako sa likod ko. Nung nakuan na ako, nung natumba ako, ewan ko kung nangyari sana, kung nakita ko na rin, natumba rin siya. Tapos pagtayo niya, may duguan na siya. Siko. Suntok din yung anak mo? Sabi niya sa akin, sir, sinipa daw siya. Sinipa, opo. Sinipa siya, tapos ginanon yung mata niya, pero okay na rin. Dagdag pa ng barangay chairman, pinagsalitaan pa ng masamang salita at binantaan pa na magpatayan sila. Sinabi lang sa akin, yun ninam oreg pinatay ta, kapitan, sabi niya sa akin. Baka akala niya siguro kinung ko sa pulis. Pero awatin ko talaga sila nung kwan kasi pinuntahan niya uli yung kwan. Kunin din sana ang JCQ Online News ang statements ni Kaingitan pero ayaw niyang nagbigay ng kanyang paliwanag. Comment dami sa adik. Makatulong na yung kalera. Makatulong na yung kalera. Brad, ano nangyari?